Zargo. Nag-ubo yung mga gago talaga. Si Mayor, oh. Tara, nigga! What's Shout out to all the nigga right there. Mastermind. What up, man? Don't just Lyra Production. So far, actually. Ano ba naman tayo? Anak na Pilipini? Ay, putang ina, pa. Yo, Mayor. Mayor. Bagong kapanata. Pero ito na, Mayor, yung boomers yan. Dala na marinig. Yo, 1, 2, 3, come on. Mayor. Parang ko, para sa akin kadisi kung sa iyong ipuputok para sa akin ito'y depende. Kahit sa lapit, labanan di kita uurungan pag ikay bumangga. Kasama mo di matutulungan, parang kulungan. Ako magsisilbing mayor, baka sadyang binibitawan si tigas ng diktador. Dadalhin kita sa pinakamataas na level. Sa 10 demonyo, sumanib na sa aking baril. Yo, sabi-sabi at mga bali-balita at mga para bang bulong-bulungan lang sa paligid kung ano balites. Eto nga pala para bang hassle, jassle. Teka nga pala may binuo akong castle. Castle ng mga malupit at hinapa. Sana pabalik kaso di nakapanik kasi nga pala mabibigat sila. Sino daw yun, Mike? Sagutin mo nga. Sagutin ko nga bakit merong nagtanong. Ganun pa rin, di ko kailangan ibulong. Sa tenga mo na punong-puno ng luka, kaya tinawag ka na rin na baluga. Ibig sabihin maitim, negro. Pumunta ka, ito'y namimiligro. Pumunta ka banda doon sa inodoro, tapos tutuhugin ko ang ulo mo like toro. Sabi nga ni Mastermind, pakinggan ang nagbabaga. Okay, no? Wala pa ng pakulo tumabag ng Maynila. Ako'y nasasayan, pinakasama at nakita. Ang mga idolo nasa internet lang na panood at ngayon sa bilang nasa pinakamalulupit. Sana rin ang matigas sa pinakamanginig ka na. Freestyle na ito ang mga at matula. Dahil na akin nakasama, pinakamalupit. Yes, kami yun. Walang iba. Sa mga tropang galing pa sa malayo. Tropang Maynila, Paranaque at Bacolod. Para bang nasama ang grupo na ubod. Nang galing na para bang lumpiang ubod. Tumatalon ng beat para bang namamagang mga tuhod. Para bang likod na nilagyan ng tato at meron ng tinta. At sa kabilang banda, malupit pa rin kumakanta. At hindi naman kaya tipag na parang tapang ng paminta. Tol. Nga pala, bawal na magpatol. Para bang ako na ang tagahatol. Nagpaugong na itong si Joe Tite. Naghahanap pata ng makabagong kike. Kaso di ko siya pinansin para bandaga. Hindi niya nalaman na para bang namamangha. Hindi na kailangan patulan ng matatanda. Ang dami ko nang pinatumba na hindi pa nagtanda. Tol, bata pa lang ako ay sanay na sa mga digmaan ng harapan, rap-rapan na para ba napakahirap. Daw akong tapakan lalo kapag merong pangalan. Flip-top, hip-hop, buksan mo ang laptop, makikita mo ang dugo ng mga hip-hop. Pagdating sa mga tunay na laban, teka nga pala wala pa sila pangalan. Lumayo pa sila ng Merville, malapit doon sa lugar ng mga crew, hindi naman SBC, pero para bang yung membro ng San Valley Crew. Mga tropa natin bigyan ng Malboro. Yosi-yosi, ihi-ihi sa inidoro. Tol, nakapokus ba ang camera sa nantikot sa mukhang nagpaparamdam? Nagpaparamdam, hinawakan ko kasi. Ang yosi ko kulay puti, huwag kami. Ang babanatan mo, umuwi ka lang kasi matanda ka na ang tawag nila lang. Na hindi na pwedeng kumalaban sa amin, magdasal ka man ng 16 na ama namin, kaya nandito lang naman ang sarap ng tagay.
lahat ng tropa ko sa Sagay. Pero mali, ito'y taga Bacolod. Pero teka muna, masakit ang tuhod kasi nag-basketball kahapon. Kaya ako nandito, babanatang ka maghapon, di pa rin nasitila ang taga Maynila. Pakinggan mo ang samurai kong dila. Ako ay nabulol, hindi ako aso na biglang nauulol. Kahit sinong bumangga, ang lahat ay tatapakan. Magmula sa kulunan hanggang sa talampakan. Kasama ko si Mayor galing ng Paranaque. Haha, ikaw ay madadali. Kapag bumanat ang tayo, eto na si Kosa na nanggaling pa sa kalye. Ako'y nakapula, matindi mga tato. What? Ito na ipapakita ko Yeah. ang aking hinala. Okay, ito yung para ba pangontra naman sa lahat ng mga taga-masid, kailangan pa ba ng lakwayin natin natin papawin para malaman mo ang gusto kong ipahatid. Please na lang usapan, raprapan ng labanan. Pwede nga pala parang mahirap paglabanan ng galing. Lupit, tagahangat palapa. Para bang nakita mong pitakang nilaba. At kailangan mong kupitin. Di mo pwede itong ulitin at hindi pwedeng ulit-ulitin doon sa tenga na parang nagka-play ka ng MP3. Nagiging Bisaya ang aking mga letra. Ibig sabihin nun sang katerba para makatipon ng maraming mga pera. Barya-barya, iniipon para ba malaman na nagtipon. Ito yung para ba ang pagtitipon ng mga malapit sa Metinas sa Pina. Pwede bang angas ang mga ungas pagdating sa usapan. Napahambugan, baka magkatalbugan lang tayo rito. Ano, pindeho sa pindeho laban sa mga niloloko ng mga pinakamagaling na manloloko. Tangina, manloloko sungko, nilalabyo, abangan nyo, tangina, libo-libo, sang katerba, kahit na wala nang pasakali, kahit na kumpleto na ang mga detalye, bagay lang ang kailangan mo para mailabas ang lupet na napanood yun lang doon sa monitor, para bang elevator ng lahat na nag-transform na mga television. Ako lang ang promotor, partida pinagana lang ako ng tapang ng emperador, ako yung tinatawag na promotor, ako yung tinatawag na kargadong motor, tumatakbo na 130. Di ka makabenta kasi kailangan magbayad daw ng renta. Matanda, laban sa bata, para bang tugma sa alibasa, para bang demonyo sa talata, kaso nga lang kami daw ang mga kabanata, para bang nilabanan mo ang panata, kaso nga lang hindi na uubra ang gata, laban sa gata ng binata, kasi uso na ngayon ng adobo. Adobong maanghang na merong sile. Lahat ng matanda nagpapawis ng kilikili. Di nila alam o talaga sadyang mahina lang makaramdam. Ganun talaga kapag malapit na mag-menopause, di nila alam kung sino ba talaga ang close. Para bang ako ang host, kailangan mo mamalaman para bang ikay nag-post ng hubad. Teka nga pala para nag-close ng lahat. Lahat ng mga detalye na parang baliktad. Ang ibig sabihin, ay fuck the motherfucking MC na hindi pa alam ang tamang pagtagay ng mga sinashots at nalaman mo na lang na kailangan natin ibalik ikaw sa ang bida ng hip-hop sa Pinas. Parebanatan mo na. Banatan ko na inabot na ng alauna, alas 2. Galing pa kay Roberto Boy Paos. At sa akin pinasa, eto na si Kosa tumatagay ng emperador dito sa lamesa. Eto na, galing pa ng Bacolod. Eto na ngayon si M.I.K.E. Ibig sabihin, pangalan na Mike, buhok ko ay kalbo, ngayong buhok na ay spike. Ibig sabihin, tayo-tayo. Hindi katulad ng mga utak nyo na tuyong-tuyo. Pero teka, ano ba yan, J. Kalbo? Kapag nakita mo kami, bisan tumakbo, eto na, si Sambo, naggaling mo dragon. Ang mga lirikong ibabaon. Ang mga lirikong ibabaon, simple lang, hindi ko tutukutin doon. Tutukutin ko dito, sa bahay ko, kahit sino, welcome, walang problema, no? Walang problema kahit wala kang dala, walang problema kahit sino ka pa. Ang importante, marunong kang makisama, di ako magyayabang kung hindi ko rin naman kaya, di ba? Yung sasabihin ko, kaya kong gawin. Yung tutumbahin, kaya kong patumbahin. Yung babanatan, kaya kong sukulin kahit gano'n pa siya kalalim. Kasama ko yung mayor. Umiinom kami ngayon ng emperador.
Papanatan ko kahit sinong birador. Tawagin nyo kahit sinong matador. Nandito na ang Dragon Impostor. Demonyo rin to sa talata na katulad ng kaibigan mong Roberto Boy Paos. Yeah. Hindi kami sikat kaya hindi kami naos. Okay, para sa mga grupong Tokmol, ito nga pala ang pamatay ni Bulbol. Dito pa Rob, Ron, a.k.a. Red Mas Soul. mahaba nga, Your Bulbol. production. Ron.